Simrang hilin eh. Hi, good morning. Ako na po ni. Mayong buntag sa tibok kalibutan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Iwas gyapon ta. Iwas ng Christine. Hangin ra o uwan ginagmay. Karon di ay man naguloy kuan. Amo ko mag-prepare baon sa mga bata kay may klase. Mag-prepare na ko panood to. Para panood to. Sigang day ko runog kuan. Sapayan na talong sa kabuok. Radis. Okra, batong, o tangkong, o gagsapayan na pangibabad. Handamon karog para panuto, huwag ko makaandam gahapon. Awak ko kandam og baon kaya may klase. Hindi gahapon, kaya kong kumwari, kaya ko katabok. Anong karon mag-prepare ko sa joog para panuto. O malaba kay guguan. Masalamong ka na lamping ta naragsapayan na. Sapayan. Talong sa kabuok. Ano ni? Sarong. Okra. Okra 5 kalgas. Sana mo des yung lugar, may bago na mas 15 days injo, may bagjo. Dari amo wawa kurente betus Cortes gahapon sang adlaw ay kurente. Dari kay na kurente. Salamat kayo Noel Dominguez, ikaw unang ning kalilis ang vlog. Jit Mendoza, kamusta? Luto sa tagsinigang na sapayan. Kay may klase. Grabe klase patadlaw strict wa. Katsilas ay isa nga magpakunog ako ni balik. Kaya pod balik gihapon kay na may serbisyo. Palitan sa radis. Nilagapak ang kuan kanang ay hangin. Na may hangin na may kuan na ni punuan dapat sa grahe na dakong punuan na ng kalisay. Haros-haros ang hangin. Kanihang kuan di ay kanang tangkong dili din sa balika. Sa aplan ni nga tangkong. Ani tanom dato sa likod ning takway na ni. Kaya ako din sigurahan mo palit og tangkong sa tubig. Sagaran basta ako mo palit og tangkong kanang tangkong sa banika. Kay ugatang kong sa tubig kay namo itong mga kuas tubig mga nang gamura bitaw ka ng ugagmay
kanang tangkong sa tubig. Bisan pa sa una makahinom ko sa Manila. Nagidyo ko mo palit og tangkong sa tubig bisan pag-asabay. Sa pagsalis siya lang kung dupo lang naplis basak. Ano yung aplan nga tangkong. Aplan nga tangkong yung gulayan kay safety. Kaya tangkong bitaw nga tubig namang yung mga uod sa uban di mamatay dito ng kuan sa kuan. Walang magtangkong ko. Walang seda ni kanang si madam dali magpapalit og tangkong mga aling mamalit dali di man sila kaibaw kung si aplan. Kung ako yung mahunay palit kay kanang kuan tangkong sa duta. Aming gitudo kay ni tanong datos tumas basketballan yung kuan. Takway na ni. Labong kabasag kuan masa pagduta. Kani kung pangsigangan ta gapon ra ta ni sa katong bangus. Ila na lamang sigag bangus kay mamaligo ko makaari. Mao ni sigang na naman sa payan. Sinigang sa payan ay ng mga bata. Sakto po doon hang tanong yung kuan adtos gawas. Tangkong sa juta. Kamusta naman ka na? Diha ang sabay lingaw ni Jo, bay bagjo. Si Mami Dina, urada kaniti, nabtan sa magbagyo na asas Davao karon. Sila Bilma Makabalo. Kamusta? Rajit Mendoza. Labi na ni Mersan Family sa Korea, Amping. Gustong igagaw diya sa Saudi. Ingrasya Moral. Kamusta Igso Agaw? Diha sa Italy ni Ma'am Yuning Ayop. Morning ma'am, kamusta ma'am? O diha sa kuan diha ay Valencia Danao ni Ma'am Siri Ulrich. Kaintong diha sa Valencia. Kamusta na diha sa Valencia? Valencia Danao. Samo dahil malumong kasing-kasing nga mabalik kay Switzerland, Amping. Amping Tarones, pagbiyahin ninyo, Ma'am Switzerland. God bless, always Amping Kanunay. Una, naggawas huro-huro ang hangin. Bahala na lang maghangin huro-huro. Sa amiway uwan. Kabahilan tayo magsiguan. Amping tantanan kay napas Christine o Pamulayas. A few moments later. Walag bagyo. Kasang tanong ng kuan. Tangkong. Sayang kay aplan ni tangkong. Vision lang sila ani. Ang tao sa kapuno. Ano, kung tangkong. Magsigang ani rin makuot.
Yung doon sa tangkong tanong, yung doon sa Bagyo. Yung doon ni Christine. Ang katong sabod nga ko anda ni. Kuha. A few moments later. Maray kung tanong sa kuwan. Taklay sa ukit sa tangko man ang kita ng putsi sa pasimula ni Siyan. Kaya nagkita na po kuwan kamatis o sibuyas. Kita na po sa kapayan. Ngayon kung tanong kong tangko, kung sayang. Hindi na sayang ako kung nanawag magulay na yung gulay na nita ka sa puro ito ako nagaglaw sabod nga maulito nga okra kaya ako nagaglaw ayan sayang sapayan, nulay sapayan, sinigang, pansan eh. Diyan na, buka-buka na kang kuan, sinigang. Sinigang sapayan, inod rin ang tangkong road o okra. Okra taong o tangkong. Ito ang mga bidus karon. Sinigang nasa payan. Asim-asim. Sabaw, tagdaw, tambaw sa tugnaw. Diyan na, ready naghang sabaw. Sinigang. Diyan na, ready naghang sabaw. Sinigang. Ito kadughangin oh. Pero ano yung one? Ramdag na oh. Hangin rin kusog. Oh.